God bless you po sa ating beloved friend Sir Juven Ferrer. Tayo po'y magtaas mga minamahal sa ating mga kamay. Upo na at mapagpala man naman sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa oportunidad, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na ikay malaya pa ang aming sama-samang pagpurihan. Hallelujah, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Buksan mo po, hallelujah, ang puso't isipan, hallelujah, sa iyong mga anak na mga nawaan, mahal na Panginoon. Hallelujah, yung mensahe na parating mo sa umagang ito. Kami humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kay mahal na Panginoon Jesus na yung banal na dugo na umago sa krus na Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, sa ganang akin, wala akong magagawa. Basahan, alikabok lamang ako, mahal na Panginoon Jesus, sa iyong banal na harapan. At sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeda, aming po sinasuway, hallelujah, mga demonyong antok, hadlang gawa ng diablo, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 praise the Lord. Glory to God, hallelujah. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At dobling paggalang at pagrespeto po sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganun din po sa di malilimutang mga gininto ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved na anak, Ate Vines Nier, at sa inyo po, mga minamahal ko po kapatiran, baguhan manudatihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ganoon din po sa ating mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. At ganoon din po sa mga live webcast viewers, saan man kayong dako naroon ngayon, mga minamahal. Praise the Lord po. Magantabay lamang po kayo, mga minamahal. Hallelujah. Sa pagpupuri na ginagawa, hallelujah, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Kindly po mga minamahal, pakibasa po sa unang versikulo mga minamahal sa Kawikaan ang 20 kapitulo 27 versikulo 1 po, mga minamahal. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Kawikaan ng Kabanata 27, at ang talata po ay uro, ito pong sinasabi, huwag mong ipaghambog ang kinabukasan, sapagkat hindi mo nalalaman kung ano ang ilalabas ng ibang araw. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Bible reader. Ating pamagatan, mga minamahal, ang mensahe sa umagang ito. Ang bukas, hindi ito ipinangako. Ang sabi dito, mga minamahal, sa Kawikaan, Kapitulo 27, versikulo 1, huwag mong ipaghambog ang kinabukasan sapagkat hindi mo nalalaman kung ano ang ilabas ng ibang araw. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Mga minamahal, karamihan sa atin nagpaplano na tayo ay mga ibang bansa upang gumanda ang kinabukasan natin, o mag-aral upang makapagtapos, makahanap tayo ng magandang trabaho at magandang kita, mga minamahal. O
nagpaplano para magtayo ng negosyo para umunlad ang ating buhay, mga minamahal. Hindi masama yan, mga minamahal. Basta ayon sa kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw ng praise the Lord. Ngayon, mga minamahal, sa ating mga plano na naiisip, ito naman ang tanong natin sa ating mga sarili. Ano ba ang pwede kong gawin para sa mahal na Panginoon habang ako ay malakas pa? Ganon, mga minamahal, ang sunod na katanungan. Ano ang pwede kong gawin sa mahal na Panginoon habang ako ay malakas pa? Dahil, mga minamahal, napakabilis po ng panahon. Amen po ba, mga minamahal? Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw ng praise the Lord. Napakabilis po ng panahon, mga minamahal. Mahalaga po sa ating mahal na Panginoon ang bawat sandali, bawat isa sa atin na tinawag, mga minamahal, sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya, yun ang katanungan, mga minamahal, kung ano ang ating pwedeng gawin habang malakas pa tayo para sa ating mahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pakibasa po sa 2 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 8 hanggang 10. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ikalawang Pedro, Kapitulo 3, ang talata po ay 8 hanggang 10. Ganito po sinasabi, Dadapot huwag ninyong kalimutan, mga minamahal, ang isang bagay na ito, na ang isang araw sa Panginoon ay katulad ng 1,000 taon, at ang 1,000 taon ay katulad ng isang araw. Hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi mapagpahinuod sa inyo na hindi niya't ibig ang sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Dadapot darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na yan ay mapaparam, nakasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay na nasa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Bible reader. Ang 1,000 taon po, mga minamahal, ay kantumbas lang ng isang araw sa ating mahal na Panginoong Hesus. Katulad sa nasabi ko kanina, mga minamahal, ano ba ang pwede nating gawin sa mahal na Panginoong Hesus habang tayo ay malakas pa? Sa panahon ngayon, mga minamahal, napapanood natin sa telebisyon, terrible na po, hallelujah, ang nangyari, mga minamahal. Nandyan yung Girian sa ibang bansa, nandyan yung lindol, mga minamahal, hallelujah, malakas na lindol. Ang daming namamatay, mga minamahal. Nariyan yung baha, nariyan yung hallelujah, pagsabog ng mga bulkan, mga minamahal. Kaya yan ay isang tanda, mga minamahal, na malapit na ang pagbabalik sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw ng praise the Lord. So, ang sagot, mga minamahal, sa tanong sa nabanggit ko kanina, kung ano ang dapat nating gawin habang ano ang dapat nating gawin sa mahal na Panginoong Hesus habang tayo ay malakas pa. Ang kasagutan dyan, mga minamahal, ang maglingkod ng taos-puso sa ating mahal na Panginoong Hesus. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon. Ang maglingkod ng taos sa puso sa ating mahal na Panginoong Hesus. Dahil, mga minamahal, yan po ang paulit-ulit na bilin ng ating parents in the Lord, mga minamahal. Ang maglingkod tayo ng taos sa puso sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Sikapin nating dumalo sa kanyang banal na gawain 3 times a week, mga minamahal, para
hindi po tayo, hallelujah, dapuan ng panlamig mga minamahal. Dahil pag unti-unti na po nating bawasan yan, hallelujah, yan 3 times a week na pagdalo sa ating, sa kanyang banal na gawain, diyan mga minamahal, unti-unti na, hallelujah, na ikaw ay maagaw na ng kaaway, mga minamahal. Madali ka ng matisod, mga minamahal, dahil nandyan na yung panlalamig mo. Kaya, hindi masama ang sundin kung ano man ang naging plano natin, mga minamahal. Pero, ang pinaka-the best dyan, mga minamahal, hallelujah, ang ipanalangin mo, hallelujah, na kung mahal na Panginoon, kung kalooban mo, hallelujah, na ako'y makarating sa ibang bansa. Ako'y makapagtapos sa aking pag-aaral. Ako'y bigyan mo ng negosyo. Nawa, mahal na Panginoon, hallelujah, hindi ito ang dahilan na ako'y mawalay sa iyong banal na gawain. Hallelujah, nawa, mahal na Panginoon Jesus, kung ipagkaloob mo sa akin, hallelujah, nawa, mahal na Panginoon, patuloy mo akong gabayan, ingatan na huwag mawalay sa iyong banal na gawain, na patuloy pa rin ako makadalo, hallelujah, 3 times a week sa iyong banal na gawain. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po, mga minamahal. Hindi masama, hallelujah, ang mga ambisyon natin, mga minamahal, kung ito ay kalooban nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yan ang pinaka-importante, mga minamahal, dahil sa panahon ngayon, mga minamahal, hallelujah, hindi na puro halulingid sa ating kaalaman. Sa palapit na pagdating ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nariyan, hallelujah, yung mga tanda na unti-unti na pong lumabas, mga minamahal, hallelujah, yan po ay nakatala, hallelujah, sa banal na kasulatan. Kaya sa mga Kristiyano, hallelujah, hindi po dapat matakot, mga minamahal, dahil, hallelujah, kapag ikaw ay Kristiyano, ikaw ay handa, hallelujah, anuman ang mangyari, mga minamahal, purihin mo ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Kindly po, pakibasa po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 4, ang versikulo po ay 13 hanggang 15. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa sulat ni Santiago, ang kabanata po ay 4, at ang talata po ay 13 hanggang 15, ito po sinasabi, magsiparito ngayon kayong nagsisipagsabi, ngayon o bukas ay magsisiparoon kami sa gayong bayan, at titira kami doon 1 taon at mga ngalakal at magtutubo. Kayo ngang hindi nakakaalam ng mangyayari bukas, ano ang iyong buhay? Kayo nga isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay na papawi. Sapagkat ang dapat ninyong sabihin ay kung luluubin ng Panginoon, ay mga bubuhay kami at gagawin namin ito uyaon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa pagkabasa. Ang ibig sabihin, mga minamahal, gusto man natin, hallelujah, mga ibang bansa, mag-aral, magnegosyo, upang kumita ng limpak-limpak na salapi, kailangan po, mga minamahal, ayon sa kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nung nandoon pa ako, mga minamahal, sa ibang bansa, sa Middle East, sa mga Muslim, mga minamahal, kapag nag-uusap kami, kapag niyaya ko rin na bukas sa biyahe namin magkasama kami, walang iba silang binabanggit, inshallah. Kung sa atin, mga minamahal, loobin ng mahal, loobin. Kaya, yun ang importante, mga minamahal, na palagi nating gamitin ang word na loobin, anuman ang ating gustong gawin para gabayan tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil lagi natin tandaan, mga minamahal, itong buhay natin ay hindi lamang umikot sa
salapi o ari-arian, mga minamahal. Kailangan natin, hallelujah, ang tayo'y tinawag na pinili nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan natin, mga minamahal, na unahin natin ang kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus upang yung ating mga plano na yan, hallelujah, na riyan yung pagpapala, mga minamahal. Dahil kung kalooban natin ang sundin natin, mga minamahal, sigurado yung mga, hallelujah, plano natin yan, walang kasiguraduhan yan, mga minamahal. Siguradong nariyan, hallelujah, papalpak po yan, mga minamahal. Pero kung inuna natin ang kalooban na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ating pinapanalangin, mga minamahal, hallelujah, ang magandang layunin, hallelujah, kapag ito ay ginawa natin, hallelujah, isang tiyak na bagay, mga minamahal, tayo ay pagpalain nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Lagi po nating tandaan, mga minamahal, hallelujah, all things in this world are to be dissolved. Kaya lahat ng bagay sa mundong ibabaw na ito, mga minamahal, ito po ay magugunaw, mga minamahal. Kaya yun ang pinaabot na mensahe na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na kung anuman, hallelujah, ang ating gustong gawin, kailangan, hallelujah, nandyan ipanalangin natin, mga minamahal, upang maging maayos, mga minamahal, hallelujah, dahil nariyan yung kanyang hallelujah, kalooban po, mga minamahal. At pakibasa po, hallelujah, sa Lucas, Kapitulo 12, versikulo 15. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 12, ang talata po ay 15. Ganito po ang sinasabi. At sinabi niya sa kanila, magmasid kayo, at kayo mag-ingat sa lahat ng mga kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng mga bagay na tinatangkilik niya. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po, Bible reader. Bariko lang natin, mga minamahal, noong COVID-19. Nandyan yung lockdown, mga minamahal. Isa yung maglingkod na nawalan din ako ng trabaho, mga minamahal. Ngunit talagang niloob siguro ng Diyos, mga minamahal, ang lahat ng ito, mga minamahal, hallelujah, nariyan yung ating gobyerno, nandyan lockdown, yung ating mga hanap buhay, ito po ay apektado, mga minamahal, dahil lockdown po, mga minamahal, pati transportasyon, maging sa hipapawid man o sa dagat, nariyan, mga minamahal, na walang biyahe. Kaya, noong panahon na yon, kahit na nagkalagnat ka lang, malaman ng ating mga kababaryo, mga minamahal, may report sa DOH, positive na kaagad sa COVID, mga minamahal. Kahit yung iba pumanaw na hindi naman na COVID ang dahilan, ibang sakit, mga minamahal, yung dahilan ng kanilang pagpanaw, ngunit walang ibang ginamit na term, mga minamahal, i-charge ito na COVID, mga minamahal. Kung sa hospital binawian ang buhay, obligadong i-cremate kaagad, mga minamahal. Ganon, hallelujah, ang naging sistema, hallelujah, paglabas, naging abo na po, mga minamahal. Nangyari po yan, hallelujah, sa aming hipag po, mga minamahal. Pinasok ng Huwebes, pinasok ng Miyerkules, Huwebes ng gabi. Ito ay abo na po, mga minamahal. Ganon kabilis, hallelujah, ang naging sistema noong panahon ng COVID, mga minamahal. Kaya sa ating mga, hallelujah, Kristiyano, na tayo'y binigyan pa ng gabay o haba ng ating buhay, wala tayong ipagmalaking, mga minamahal, kundi, hallelujah, ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Dahil kung wala ang mahal na Panginoon,
Wala tayo mga minamahal. Ano man ang gagawin ng diablo mga minamahal, nariyan, hallelujah. Madali tayong, hallelujah, makabig ng mga kalaban mga minamahal. Kaya dapat, hallelujah, sundin natin mga minamahal ang turo ng ating parents, the Lord. Hallelujah. Kailangan, hallelujah, magpakainit na tayo, hallelujah, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kailangan sikapin natin, hallelujah, ang dumalo 3 times a week sa kanyang banal na gawain. At kailangan pagdating dito mga minamahal, kailangan ibigay mo, hallelujah, ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag mong tingnan, hallelujah, ang mga tumatayo dito. Dahil, hallelujah, wala tayong ibang pinunta dito mga minamahal, hallelujah, kundi purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya kapag tayo ay nandito, huwag natin, hallelujah, ipagkait, hallelujah, yung pagpapalakpak natin sa ating mga kamay, hallelujah. Dahil hindi tao ating pinapalakpakan dito, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lagi po nating bulay-bulayin mga minamahal ang kabutihang ginawa sa atin, ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa araw-araw niyang pag-iingat sa atin, sa araw-araw tayo niyang pinapakain mga minamahal. Yung ating mga karamdaman, hallelujah, dati, siya ang nagpagaling sa atin. Kaya wala tayong dapat ipagmalaki. Wala tayong kapayapaan sa ating puso't isipan, hallelujah. Diyos ang naghayo sa ating mga, hallelujah, pamilya, mga minamahal, upang bigyan tayo ng kapayapaan sa ating puso't isipan. Kaya, dapat, hallelujah, wala tayong ibang itaas, hallelujah. Sabi ng ating mahal na pastor, purihin mo ang ating mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sikapin natin ang bawat isa mga minamahal, hallelujah. Magseryoso tayo, hallelujah, sa pagdalo na kanyang banal na gawain, mga minamahal, hallelujah. At lagi nating tandaan, mga minamahal, milyon-milyon ang tao sa buong mundo. Ngunit, hallelujah, napakapalad po natin, mga minamahal, na isa tayong pinili, tinawag sa ministeryong ito, hallelujah. Walang iba, upang purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya wag po nating, hallelujah, gawing biro, mga minamahal, hallelujah. Dapat, hallelujah, sa bawat araw, purihin mo ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago ka matulog, pasalamatan mo ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Maging sa iyong paggising kinabukasan, hallelujah, purihin mo ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pasalamatan mo, hallelujah, na itayo, na ikaw ay ginising pa, hallelujah, na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil, hallelujah, kung hindi tayo magpasalamat, hallelujah, nariyan, hallelujah, nalulungkot ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa atin, mga minamahal, hallelujah. Huwag nating ipakita sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tayo, hallelujah, ay kayang agawin ng kalaban, mga minamahal. Kaya, laging tandaan natin, mga minamahal, hallelujah, ang bilin ng ating mahal na pastor, hallelujah, sa ating assistant pastor Lina Comon Almeida, hallelujah, na tayo po, hallelujah, magsikap, hallelujah, sa tuwing nandito sa kanyang banal na ubasan, hallelujah, tayo ay 100% magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo ay kanyang tinawag. Tayo ay kanyang pinili. Hallelujah. Wala tayong ibang purihin, kundi, hallelujah, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa lahat ng oras, mga minamahal, kahit na tayo pinagpala na, yung mga taong napakapilosopo, mga minamahal, hallelujah, na hindi naniniwala ng Diyos. Pero tandaan niyo, mga minamahal, kapag sa oras na, hallelujah, nakaratay na siya sa banig, hallelujah, naghihingalo ng mga minamahal, siguradong si Jesus ang kanyang tatawagan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord.
sa oras ng kagipitan, hallelujah, hindi tayo pinapabayaan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag patuloy natin siyang inaalala, mga minamahal, patuloy natin siyang pinupuri. Hallelujah. Pati ang ating mga labuan, hallelujah, yan din po ay iingatan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Kindly po, pakibasa po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, ang versikulo po ay 2 hanggang 8 po. Beloved instrumentalist po, kindly po maghanda na po kayo. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata 24, at ang talata po ay 2 hanggang 8, ito pong sinasabi. Datapot siya'y sumagot at sa kanila'y sinabi, hindi baga ninyo nangakikita ang lahat ng mga bagay na ito? Katotohanang sinasabi ko sa inyo, dito'y walang may iwang isang bato sa ibabaw ng ibang bato na hindi ibabagsak. At samantalang siya nakaupo sa bundok ng mga olibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? At ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan? At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ni naman, sapagkat marami ang nagsisiparito sa aking pangalan na mga nagsasabi, ako ang Kristo at ililigaw ang marami. At mga kakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingaungaw na mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan sapagkat kinakailangan ito'y mangyari datapwat hindi pa ang wakas. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang karihan laban sa karihan at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Bible reader. Lahat ng mga bagay na ito, mga minamahal, magsisimula ang kahirapan, maraming mga bulaan na nagpakilalang sila daw ay totoo. Mayroon pang nagsasabi na appointed daw sila ni Jesus Christ, mga minamahal. Kaya yan ay mag-ingat po tayo, mga minamahal, para hindi tayo basta-bastang makabig sa kalaban, mga minamahal. Hallelujah. At kailangan, hallelujah, ito na yung panahon na paulit-ulit na bilin ng ating mahal na pastor, Well Estrada Almeida, sa ating mahal na pastora, Lina Kumon Almeida, na ito na yung panahon, mga minamahal, na tayo'y magpakainit na ang bawat Kristiyano na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sikapin na dumalo 3 times a week sa kanyang banal na gawain. Huwag gawing biro, mga minamahal, ang pagdalo. Hallelujah. Dahil ito po, hallelujah, ang paulit-ulit na bilin, hallelujah, ng ating parents in the Lord, mga minamahal. Hallelujah, kailangan magseryoso po ang bawat isa, mga minamahal. Hallelujah. Kapag, hallelujah, tinawag tayo, mga minamahal, hallelujah, kailangan na sundin natin, mga minamahal, hallelujah. Kailangan, hallelujah, huwag kang bibiro kapag nandito ka sa kanyang banal na gawain. Sikapin mo, hallelujah, hallelujah, ang sundin mo ang kanyang mga utos, hallelujah. Mamuhay ka ng may kabanalan, magbigay ka ng may katapatan, hallelujah, upang tayo pagpalain nating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kapag nandito tayo sa kanyang banal na gawain, ibigay mo ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, upang siya ay, hallelujah, matutuwa sa kanyang mga anak, sa atin, mga minamahal, upang tayo ay kanyang protektahan, hallelujah, sa araw-araw nating gawain, hallelujah, sa ating kabuhayan, tayo ay kanyang protektahan, mga minamahal. Kaya yan, hallelujah, ang paulit-ulit, hallelujah, na, hallelujah, bilin, hallelujah, na ating parents of the Lord, mga minamahal, hallelujah, na wag po nating, hallelujah, pabayaan, hallelujah, ang pagdalo, hallelujah, 3 times a week sa kanyang banal na gawain. At kailangan, mga minamahal, hallelujah, kung tayo man, hallelujah, ay gustong, hallelujah, magpagamit sa kanyang banal na ubasan, hallelujah,
anuman, hallelujah, ang nabilong ka mga minamahal, gawin mo na ito habang malakas ka pa para luwalhatiin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag mo, hallelujah, sabihin, hallelujah, na saka na lang, habang malakas pa tayo mga minamahal, gamitin mo, hallelujah, ang talinong mayroon ka, hallelujah. Magpagamit ka, hallelujah, bilang children's choir, adults choir, elders, manunugtog mga minamahal, magpagamit tayo. Huwag nating gawing biro mga minamahal, hallelujah. Napakapalad po natin mga minamahal, hallelujah. Wala tayong ibang kakantahan dito mga minamahal, wala tayong ibang pupurihin, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya huwag po, hallelujah, gawing biro, hallelujah, ang mga talinong mayroon tayo mga minamahal. Habang malakas pa tayo, gamitin natin yan mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Glory to God po, hallelujah. Kindly po, pakibasa po sa last verse mga minamahal, sa Lucas Kapitulo 10, versikulo po 25 hanggang 28. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Lucas, Kapitulo 10, ang talata po ay 25 hanggang 28. Ganito po ang sinasabi. At narito ang isang tagapagtanggol ng kautusan ay nagtindig at siya'y tinutukso na sinasabi, Guro, anong aking gagawin upang magmana ng walang hanggang buhay? At sinabi niya sa kanya, ano ang nasusulat sa kautusan? Ano ang nabasa mo? At pagsagot niya sinabi, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, Amen. buong lakas mo, buong pag-iisip mo, at ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa 28. At sinabi niya sa kanya, matuwid ang sagot mo, gawin mo ito at mabubuhay ka. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Hallelujah. Magising na po tayo mga minamahal dahil matatapos na po mga minamahal. Kaya, hallelujah, gawin mo ito at mabubuhay ka upang magmana ng buhay na walang hanggang. At sa pagsagot niya ay sinabi, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong lakas mo at ng buong pag-iisip mo at ang inyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi ng praise Lord. Ganon mga minamahal, hallelujah. Kaya hanggat malakas ka pa, gawin mo mga minamahal, hallelujah, ang mga katawagan, hallelujah, para luwalhatiin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Atin na pong tinatawagan para sa ating altar call ang ating beloved elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Dati ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman namin nila, kay takhan hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso, sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Ikaw lamang nagbigay ng pansin, ang taging nagmahal sa
sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lamang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Mga minamahal, alalahanin po natin ang ating kalagayan noong una. Nung hindi pa tayo nakikilala, nung hindi pa natin nakikilala ang ating dakilang Diyos. Ano bang ating kalagayan noon, mga minamahal? Tayo punong-puno ng karamdaman. Wala tayong sariling bahay. Meron mang tayong bahay, subalit kapag umuulan, pati sa loob umuulan. Kapag tayo natutulog, para tayong mga sardinas, siksikan sa loob, mga minamahal. Ang iba sa atin nakikitira, subalit pinalayas, mga minamahal. Ang iba sa atin wasak ang pamilya, binuo ng mahal na Pinoon. Punong-puno tayo ng utang, mga minamahal. Subalit binayaran ng ating dakilang Diyos. Inayos ng mahal na Panginoon ang ating mga buhay. Nagkaroon tayo ng kapayapaan, kagalakan sa ating puso't isipan. Sa nangyayari sa ating kapaligiran, mga minamahal, ano kaya ang ating kahihinatnan? Ano kaya ang ating kalalagyan? Katayuan, mga minamahal, kung walang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Yung nangyaring sunog sa Tondo, Manila, mga minamahal, grabing himala ng mahal na Panginoon. Nasunog lahat ng bahay sa kanyang paligid, subalit yung bahay ng ating kapatid nananatiling nakatayo sa pag-iingat ng ating dakilang Diyos. O Jesus, ikaw lamang nagbigay ng pansin. Ang tanging na mahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lamang nagbigay ng pansin. Ang tanging na mahal sa akin, sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako
ay mahalaga. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga minamahal na mga kabisita, ating mga minamahal beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Nais natin ang kaligtasan. Nais natin ang kagalingan sa ating karamdaman. Nais natin ang buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Nais natin ang pagpapala, kagalingan sa ating mga karamdaman. Kapayapaan, kagalakan sa ating puso't isipan. Tanggapin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tanggapin natin siya bilang Diyos, sariling tagapagligtas ng ating buhay, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating dakilang Diyos, pinakamamalapay Diyos siya ang Diyos na nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip na hindi na po natin ito muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo upang mapatawad ang ating mga kasalanan at tanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ika-4 po ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung ating sinubaybayan mula umpisa hanggang sa pag-aawitan ating mga minamahal na mga awit sa kalagitnaan ng pagpupuri, lahat ay nabautismuhan sa tubig, sa Espiritu Santo. Ating nakikita, mga minamahal, yung iba umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po yung ating mararanasan, mga minamahal, kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ng may katapatan. Bilang pagsuko, ating pong itaas sa ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing sa panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito, sa dakilang pagkakataon, prebeleyo na ipinagkaloob mo po sa akin na ako'y makalapit sa iyong banal na paanan. Narito po ako, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almena. Hallelujah. Narito po mga kaluluwa umalapay noon na yung pinalapit mo mismo sa yung banal na paanan. Kabagan mo po sila umalapay noon, sila iligtas. Ingatan 10 ng kalimang mahal sa buhay. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa yung muling pagbabalik sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong mga personal na pangailangan. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamalapay Isu Kristo. Sa urang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang pagkakasala. Kami iyong kahabagan, patawarin, higisin, linisin, hugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Kagalingan, malapit, complete healing, complete recovery sa aming pong beloved Ate Rachel, Pitch Almeda, and Minister June Isguera, malapit noon. Hallelujah.
na patuloy mo kaming panghawakan hanggang simuling pagbabalik. Dagdagan mo po aming pananampalataya. Hallelujah. Bigkisin mo po kami ng pag-ibig sa pagkakaisa. Tulungan mo kami, O Malapinon, aming matapos ang aming lakbayin. Hallelujah. Tulungan mo po kami na aming masunod lahat ng iba ng kalooban, O Malapinon. Bigyan mo po kami ng pusong mapagpakumbaba, handang tumanggap ng mga turo ng pagtutuwid. Palalahanan mo kami, O Malapinoon, sa tuwing kami nagkukulang, sa tuwing kami nagkakamali, Malapinoon. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong mga minamahal, ating mga kamay, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Isipin po natin, mga minamahal, ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, ang naglehan po sa atin, banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, panglihinap, pag-aalinlangan, panlalamig, panlulupaypay, demonyo ng kahirapan, cast out, in the mighty name of Jesus, diabetes, leukemia, hallelujah, ulcer, hallelujah, liver cancer, kidney trouble, rheuma arthritis, hallelujah, panlalabo ng mata, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus. Cancer, gumaling ka sa pangalan ni Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po muna natin ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po'y tatalon, mga minamahal. Amen. Tayo po'y maghanda. Tatalon po tayo ng 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Para po sa ating po mga announcement, atin na pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved